729 kilohertz. Enon sa Manila. Enon sa Galos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong national chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Kapanalig, huwag kalimutang isabuhay ang mga salita ng Diyos. At ngayong oras, ang banal na mensahe ay nagmula sa Jeremiah 29 verse 11 at nakasulat, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Ito po nakasulat sa Jeremiah chapter 19 verse 11 at gawing gabay sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanlibutan kapanalig. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Doc Alternatibo Newscast. It's Members Day! Kaya maraming promo na naman. Buy one, take two para sa inyong mga members dahil araw nyo ngayon. Pero wag magpahuli dahil yung buy one, take two promo depende sa available stocks dyan sa branch. Meaning, kung walang available stocks, ay wala tayong mabigay na promo. Kung limitado na yung stocks, buy one, take one na lang yung pwedeng maibigay sa inyo. Pero kung marami pang stocks, buy one, take two promo ang maibigay sa inyo. Kaya wag magpahuli mga members para sa ating
buy one take two promo para yan sa inyo mga members. Sa mga hindi member, magpa-member muna sa One ASAP Movement dyan sa Doc Alternativo branch para makabil din ng mga pa-promo. Buy one take one araw-araw. Buy one take two nakaschedule po yan. Lalo na ngayong araw, meron tayong buy one take two promo. Napakadaling magpa-member. Sa halagang 1,350 pesos, member na po kayo. Bibigyan ka ng product kit, libre yan, at hindi bababa sa 2,000 pesos ang halaga niyan. Nandyan sa libreng product kit ang Fulvic Mineral 12 ml bottle. Yan ang ipatak sa inuming tubig para natutulungan ang maayos na sirkulasyon ng dugo sa katawan. Hindi tayo mamroblema sa biglang pag-akyat ng blood pressure, sugar, cholesterol, acidity, hyperacidity, UTI. Hindi natatama sa inyo kung laging hinahaluan ng Fulvic Mineral ang inuming tubig. Then may libre ng eye solution. Ito naman yung ipatak sa mata para panlalabo ng paningin, magapan at unti-unting lumilinaw ang paningin po ninyo. May libreng 5 klaseng Doc F capsules. Ito naman magamit para maibalik sa normal ang pagdumi po ninyo para hindi na constipated within 3 days. Tapos na yan. So libre yan. Then maka-avail ka na sa buy one take one, lalo na ngayon. Buy one take two promo. Kaya isiguro na ang Fulvic Mineral, ang magnesium ascorbate kasi napaka-importante na inihahalo natin to sa inuming tubig para maproteksyonan ang maayos na sirkulasyon ng dugo sa katawan. Isiguro na sa promo ang activated charcoal capsule, colon cleanse, liver cleanse, kidney cleanse, spirulina capsule. Ito yung mga cleansing capsules na makatulong in case na may mainom, makain na hindi healthy, uminom ka lang nito, merong pangdipinsa. Yung bang alam mo na kung ano yung mga dapat gawin in case may mag-imbita or talagang na-miss natin na kumain ng masasarap pero hindi healthy. Ito lang yung inumin po ninyo pangdipinsa, ang activated charcoal capsule, liver cleanse, kidney cleanse, colon cleanse at spirulina capsule. Merong corn coffee at mixed in herbal coffee na pwede nyong paghaluin na itimpla in case na nakakain ng hindi healthy. Yan ang inumin agad para kinabukasan ipalabas or i-eliminate mo na lang yung mga nakain na hindi healthy. Kaya samantalahin na merong promo ngayon, buy one take two, basta wag magpahuli. At prueba sa sinasabi natin na dito maaalagaan po ninyo ang malusog na pangangatawan once sinusundan yung mga itinuturo natin dito sa Doc Alternativo. Narito po ang panayam sa member na sumusunod dito sa Doc Alternativo. Po ay si Yoli Mira ng Amores Subdivision, Mulawin, Tansa, Cavite. 61 years old. Paano po kayo natulungan, ma'am, ng Mix 10 Herbal Coffee natin at B-Complex? Mula nung ininom ko to, umaga lang ako nainom nito eh. Ngayon ginawa kong 2 beses. Eh mula nung nainom ko to, pinagsama ko tong 2 ito, okay pala, nakakatulog na ako. Okay yung pagdumi ko sa umaga. Minsan pa nga, doble pa nga eh. Maganda ang resulta nito. Itong 2 to pinagsama. Kaya talagang nagpapasalamat ako sa produkto nyo, Doc Alternativo. Pangalan niyo, ma'am, edad at Ako tagasan? si Yoli Mira uli ng Amores Subdivision, Mulawin, Tansa, Cavite. 61 years old. Yan ang prueba sa kaepektibo ng mga itinuturo natin dito sa Doc Alternativo. At si Ma'am Yolanda Mera mula dyan sa Cavite ay talagang napatunayan niya sa sarili yung mga itinuturo natin talagang sinundan na. Kaya naging maayos na yung pagtulog gabi-gabi, yung pagdumi araw-araw na, naging normal, naging malinaw ang paningin, walang iniindat, walang maintenance medication na synthetic drugs, at natuto sa tamang pag-alaga ng katawan na hindi masakitin. Kaya sundan po ninyo, kapanalig, ka-alternatibo. Samantalahin mga members na meron tayong buy one, take two promo ngayon. Basta wag magpahuli dahil ang promo na buy one, take two depende sa available stocks dyan sa branch. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite, Legazpi City, Old Mayon Auto Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School.
School sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternativo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman. Lalo na sa mga nag-maintenance medication ng synthetic drugs, kailangan na talagang masundan ang cleansing program. Kung may komplikasyon pa o matagal na nag-maintenance medication ng synthetic drugs, kailangan masundan din ang natural megadose vitamin C IV. Kaya didepende po kami dyan sa iniinda ninyo at yung totoong physical condition ninyo sa pwedeng ipasunod na maging solusyon tungo sa kagalingan po ninyo na mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs at ibalik ang malakas na pangangatawan. Patunay sa sinasabi natin dito sa Doc Alternativo program na may kagalingan sa sakit, narito po ang nag-undergo sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV dito sa Doc Alternativo. Thank you very much. Una-una sa ating Panginoon. Maraming salamat po sa Doc Alternativo Company. Ma'am, paano kayo natulungan sa pagsunod at paggamit nyo ng herbal products ng Doc Alternativo? Malaki po ang naitulong sa akin dahil hindi ako napunta sa mga hospitals upang ako ay laslasan or kung ano-ano lang ang itusok nila sa aking bunganga or sa katawan ko. So malaking pasalamat ko na yon sa paggamit ko ng products ng Doc Alternativo. Ano po palang sakit ninyo before, ma'am, bago kayo nakapunta ng Doc Alternativo? Una sa lahat, yung irregularity ng bawat movement ko. Kasi noon, halos once a week lang ako magbawas na sa isang linggo. At pag ganun, minsan nahihilo na ako, lalo na pag magbiyahe ako. Ilang taon na kayo, ma'am, na sumunod dito sa Doc Alternativo at kamusta na po yung pangangatawan ninyo ngayon? Since 2016, ako pumasok sa Doc Alternativo. Yan na yung time ng cleansing ko at saka yung sa rejuvenation. Tapos, so that is already 6 years. Nasa Doc Alternativo na gumamit ng produkto ng Doc Alternativo. At malaki po ang naitulong po sa akin. Magandang pakiramdam ko. Hindi na ako yung laging nahihilo. Pag napapagod ako, puntahan ko kaagad yung mga products ng Doc Alternativo. At yun na yung aking food supplement. So ulit, ma'am, congratulations. Ano po ang pangalan, edad at saka address po? Okay, ako po si Mrs. Beatriz Paconla, 70 years old, nakatira sa Barangay San Emanuel, Tacurong City. Congratulations, Ma'am Beatriz Paconla mula dyan sa Tacurong City, Sultan Kudarat. Pinatunayan po ninyo ang kagalingan dito sa Doc Alternativo. Yung once a week na pagdumi, kaya laging nahilo yung pakiramdam niya. Ngayon, solusyon na, naging normal na ang pagdumi, walang iniinda, walang maintenance medication na synthetic drugs, matapos na sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV. At kung ano yung mga itinuturo natin, talagang sinundan ang healthy diet guide dito sa Doc Alternativo, kaya napanatili ang malusog na pangangatawan. Kaya sundan po ninyo ang ginawa niya upang maangkin rin ang kagalingan. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang kayo ay magabayan. Mas mabuting daluhan ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar dyan sa branch upang sa loob ng 2 oras maintindihan ang tungkol sa kagalingan na inyong napakinggan. Narito po ang schedule ng seminar. Ngayong araw, Sabado, nasa Abulog, Cagayan, Katarman sa Samara, Tacloban City Branch, San Siangco sa Cebu City, Buog sa Zamboanga, Sibugay, Surala sa South Cotabato at Nabunturan, Davao de Oro Branch. Bukas, Linggo, April 25,
si Doc John Halaman po inyo makakasama dyan sa Alaminos, Pangasinan. Sa mga nakikinig sa atin na members dyan sa Alaminos at sa mga malapit sa Alaminos, Pangasinan, bukas linggo, babalik po si Doc John Halaman para magbibigay ng seminar at magsimula alas 9 ng umaga. Magdala po kayo ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng Fulvic Mineral dyan sa Alaminos, Pangasinan. Tandaan, bukas linggo pupunta po si Doc John Halaman sa inyo para mag-seminar at bibigyan kayo ng buy one take two promo. Narito pa ang ibang schedule ng seminar ngayong Lunes, April 24, nasa Pagudpod, Ilocos Norte Branch, Infanta sa Quezon, Lucena City, Dolores Samar, San Carlos City, Negros Occidental, Ubay, Bohol, Libak sa Sultan Kudarat, Mangagoy, Bislig City Branch, Polomolok sa South Cotabato at Panabo City, Davao del Norte Branch. Sa Martes, April 25, ang seminar schedule po ay nasa Narapalawan, 3C Martires Cavite, Sanchez Mera sa Cagayan, Katanawan sa Quezon, Dait sa Camarines Norte, Bacolod City Branch, Tagbilaran City Bohol, Iligan City Branch, Cotabato City, Liloy sa Zamboanga del Norte, Tandag City sa Surigao del Sur, Kabakan sa North Cotabato at Mati City, Davao Oriental. Sa Martes po yan, April 25, ang nakaschedule na seminar. Pa-register in advance para priority po kayo sa check-up and counseling. Libre na po yung check-up and counseling pagkatapos ng seminar. At may healthy snacks na. Libreng 1 box ng mixed in herbal coffee. Magdala ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng Fulvic Mineral. At samantalahin po ninyo ang pa-promo. Halos lahat naka-buy one take two during seminar day. Kaya huwag magpahuli mga members. Magpa-reserve na dyan sa staff natin para hindi maubusan sa buy one take two promo. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Nung bumili ako ng corn coffee, nawala yung sakit ng sikmura ko, yung acidity, tsaka yung marami akong naramdaman. Pero pag talagang nag-inom ako nito, mula na nag-inom ako ng corn coffee, maganda na talaga ang wala na yung sakit ng sikmura ko. Lolita Calixtro, 69 years old, San Jose, Bani, Pangasinan. Lumabas sa kaepektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Good news dahil maka-order ka na door-to-door delivery. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Mag-message lang sa 0946-967-3211. Ulitin kong hotline na i-message para maka-order door-to-door delivery via LBC. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Mag-message sa 0946-967-3211. Ang Doc Alternatibo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrit of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Doc Alternatibo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa mga paraan tungkol sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa 115 branches ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas mula sa founder at inventor na si Doc Ed Dilibo. May nagtanong dito, Doc Ed, mag 5 taon na po na tinitiis ko ang pabalik
pabalik-balik na arthritis, ano po ba ang kailangan gawin at masolusyonan pa kaya ito? Ang pabalik-balik na arthritis, malimit ito'y hormonal imbalance galing sa tinatawag na poisoning or disturbances ng immune system. Kaya mayroong inflammatory diseases sa tuhod, sa mga joints. At malimit ito ang dahilan bakit pabalik-balik. No? Like for example, you are intoxicated with a lot of chemicals na nakain mo, na inom mo noon, nag-inom ka pa ng mga antacids, mga drugs, pang-maintain na high blood diabetes. They are contributory factors sa pagkasira ng immune system. Kaya may tinatawag kang immune system disease, yung rheumatoid arthritis. Kung ito ay osteoporosis or osteoarthritis dahil umiinom ka ng milk, then you can reprogram yourself. Yung gatas kasing powder na may asukal, peligro talaga yun. Delikado yun. Kahit sa inyo pa, more than 5 years ang nag-inom nitong mga gatas na ganito, babagsak yung buto ninyo. At yan po ang dahilan kung bakit marami po sa atin na hindi talaga gumaling. And my challenge to you is this: why don't you reprogram your life? No, baguhin natin. No? Subukan mo ang natural. Natural naman tayong ginawa ng Diyos, di ba? Ang material natin, lupa, tubig, ginawa niya, kawangis niya, masterpiece niya tayo. At ang kagandahan rito, talagang ginawa niya tayo sa kanyang kamay in one day. Sa 5 days na unang ginawa ang kailangan natin. So, ibig sabihin talagang masterpiece tayo, pinaghandaan bago tayo ginawa. So, we have to understand that we came from nature and we must submit ourselves to nature. At ang creator natin ang dapat paniwalaan kasi yung creator of drugs. Therefore, we have to really experience the transformation using the natural methods. At seryoso po ito, no? Seryosong kagalingan pong target natin kasi pambihira itong kondisyon mo, kapanalig, kaibigan. Arthritis to, walang gamot to, kahit ano pang maintenance na inumin, walang gamot yan. Magtanong man kay kahit saan, sasabihan sa iyo, hopeless to, walang gamot. Papayag ka bang maniwala sa paniniwalang di naman nakatulong sa iyo? Walang gamot? That's unfair to you. What if meron akong maibigay solusyon sa iyo? Ano ngayon ang sasabihin mo kapag ka may narinig kang gumaling din dito? Di ba? So you have to truly believe first. Kasi pag maniniwala ka talaga rito, gagaling ka talaga. That's our experience already. So kung hindi ka pa naniniwala, then you have to investigate. Marami tayong mga seminars, pwede niyong maitanong sa mga nakasubok na kung totoo hindi. You can do your part or share. Kasi may obligation din tayo sa ating buhay at sarili. Isang pagkakataon po ito na you can grab anytime. Then, mag-isip kayo, kung hindi po ito totoo, wala na. 1 year pa lang, 2 years pa lang, wala na. Pero tingnan nyo, bakit marami ang gumaling? Bakit marami nagpatunay? Kasi tunay, totoo. Hindi kasi ito kathang-isip lang. Isa naman sa nagtanong, Doc Ed, ano po ba ang mabisang paraan, alternatibo para sa pampasexy? Well, ang pampasexy kasi maraming materyales ang kailangan. No? Remember, your body needs a lot of nutrients. Hindi lang po tubig, hangin, kailangan din ng B-complex, kailangan din po ng glutathione sa atay, vitamin C, vitamin E na meron pong subok at may pruweba na sa ating katawan. So, meron susundin. Ang iba kasi gumagamit ng liposuction, napakaraming pang-operation, cosmetics. However, mas mahalaga po na alam natin kung paano mananatiling healthy ang cells internally bago po tayo makatanggap ng external na epekto. Ito naman, Doc Ed, constipated po ako at every 2 to 3 days po nakakadumi. Ano po ang mainam na kainin? Mas mabuti sigurong itanong kung ano ang hindi dapat kainin. No, napakarami pong dahilan ng constipation like ang kakulangan ng tubig dahil sa kasanayan kumain ng rice. Pag busog po tayo, hindi tayo gaganang uminom ng tubig. Yung tinapay, napaka-delikado nito. It can cause constipation. At lastly, ang kakulangan ng fiber, kakulangan ng mga pagkain natin. Ang iba po kasi supplement lang, laxative lang ang kanilang ginamit. Ang iba rin naman ay kakulangan ng fiber. Kaya ang epekto, napapasama tuloy ang colon at ito po ay nagbubunga ng delikadong epekto sa ating katawan. Susundin po ang cleansing program. Yun po ang pinakamabis at pinakasubok para tuloy-tuloy ang recovery. Ito naman, Doc Ed, heart palpitation at lagi po akong nininervyos. Ano bang mabisang paraan po na alternatibo, Doc Ed? Toxic goiter malimit ang dahilan ng heart palpitation. Pag may toxin kasi unang tatamaan ng thyroid gland at ito'y nagpo-produce ng overproduction ng thyroxine, no? Isang hormones from the thyroid gland. So pipintig o kakalabog ang dibdib,
na ang buong akala mo nasa puso ang problema. But basically, hindi po doon nanggagaling ang problema. Remember, the heart is only the pump of your body. Hindi po siyang dahilan ng pagkasira ng inyong katawan. Bagkos, siya lang po ay tagasunod sa dikta at command ng utak. Kung may lason sa dugo, bubumba ng mas mabilis ang puso para ilalabas sa pamamagitan ng pag-ihip, pagdumi, pagpapawis. Pero kung hindi po malinis ang lagusan, barado po ang colon, ang small intestine, ang villi nito, sigurado pong paulit-ulit lang po ang palpitation. So kaya magkakaroon po kayo ng komplikasyon tulad ng rheumatic heart, ischemic attack, etc. So kailangan pong malaman ninyo ang dahilan. Tanggalin ang causes, ipasok ang pangontra or yung antidote upang matanggal ang lason at sundin po ang nakasulat na cleansing program na atin pong nasubukan na sa Doc Alternatibo. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa 115 branches ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante po na makapunta kayo sa pinakamalapit na branch upang makausap personally, ma-check ang physical condition at magabayan sa tamang pagsunod sa cleansing program, sa natural megadose vitamin C IV para sa kagalingan. At dagdag pa na pruweba na nakaangkin ng kagalingan, narito po ang panayam sa kanya. Ako po si Cristita Zoraco, so taga-Barangay Dos Dolores Sama, 47 years old po. Ma'am, ano pong karamdaman nyo nung hindi ka pa nag-vitamin C infusion? Noon po, nung una, dito asawa ko ang membro ng Doc Alternativo. Tapos po ako, nagpamember ako dito dahil ang nararamdaman ko noon, yung mata ko na mamaga, na nagdudugo, na hindi ako nakakakita, na hindi ko malaman ang gagawin ko sa mata ko. Yun ang nararamdaman ko na nagluluha pa siya. Tapos masakit, mahapdi. Hindi ko alam ang gagawin ko. Okay. So ngayon ma'am, ano po yung kaibahan na nakapagpa-vitamin C infusion ka na one session? Ano po yung pakiramdam mo ngayon? Ano yung pagbabago? Ay, salamat ako sa Diyos. Salamat ako sa Doc Alternativo na ginaydak papunta dito sa kanila dahil napakalaki ng pagbabago ng mata ko. Mas hallelujah, hindi ko masabi. Sa tuwa ko dahil nakakakita na ako. Tuloy-tuloy ang buhay ko, tuloy pagtingin ko na sa tao. Wala nang balakid. Nawaray na yung mamaka ng mata ko, pamumula, paghapdi, wala na. Nakakakita na ako ng direkta, nakakakilala na ako ng tao, nakakatitig na ako ng direkta sa tao. Di ka tulad ng una na hindi ko talaga kaya. Okay. Sa ngayon, sa lahat ng hindi nakakasubok ng Doc Alternativo, ma'am, ano po ang pwede mong sabihin sa kanila? Ay, masasabi ko lang sa kanila kung hindi nyo pa nasusubukan ng Doc Alternativo. Ako nasubukan ko na, ako mismo. Una, kasawa ko, nung sakit na sakit, pangalawa ako ito mismo. Ako mismo papatunay ako na very good. Wala kang ibang iindain, magiinom ka lang, susunod ka lang, mapapa-infuse ka lang sa kanila. Ani ko man ang pera ko kung di naman maganda ang paningin ko. Tama. Puhunan ko ang mata ko, puhunan ko sa buong buhay ko, ang paningin ko. Thank you Lord, Doc. Salamat sa Doc Alternativo. Ako po si Cristita Zoraco, so taga-Barangay Dos, Dolores Eastern Samar, 47 years old po ako. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan si Ma'am Cristita Cuso mula dyan sa Dolores Eastern Samar. Talagang umiyak sa pagsalaysay sa nangyari sa kanya dahil nanlalabo ng paningin, hirap nang makakita, blurred na yung mukha ng tao kaya hindi niya na nakikilala. Ngunit nang sinundan ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV ngayon, nagpasalamat dahil malinaw ng paningin, naging malakas ang katawan at siya nang umiimbita na subukan nyo dahil sa kanya personal niyang napatunayan ang kagalingan. Puntahan lang pinakamalapit na branch ng Doc Alternativo dyan sa inyo upang magabayan. Ang pakiramdam magaan na sa katawan. Yung lakas ko nag-improve, yung pangihin. Hindi na ako nagpalpitate mula nung magkaano ko ng cleanse. Angkinin ang kagalingan sa sakit. Matuto sa tamang pag-alaga ng katawan para hindi masakitin. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Ngayong April 25, Martes sa Dait, Camarines. Matatagpuan sa Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait,
Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Ngayong April 26, Miyerkules sa Naga City. Matatagpuan sa JA Abucar Building No. 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ngayong April 27, Huwebes sa Legazpi City. Matatagpuan sa Door 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong April 28, Biyernes sa Nabuac, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95 Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabuac, Camarines Sur. Ngayong April 29, Sabado sa Lopez, Quezon Province. Matatagpuan sa Maharlika National Highway, San Antonio Street, Barangay Burgos, Lopez, Quezon, sa taas ng Motolite katapat ng Goldilocks. Ngayong April 29, Sabado sa Sorsogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Register in advance para priority ka sa free check-up and counseling, free 1-box mixed and herbal coffee, free healthy snacks, free notebook at ballpen, free inom ng mixed and herbal coffee, free patak ng eye solution, free patak ng Fulvic Mineral at magdala lang ng 1 litrong tubig. Ang seminar registration fee, 500 pesos. Huwag palampasin, matuto at angkinin ng kagalingan at tamang pag-alaga ng katawan upang hindi masakitin. Daluhan ang Doc Alternativo Herbal and Natural Healing Seminar. Good news dahil maka-order ka na door-to-door delivery, may 40% discount pa. Kahit hindi member, bibigyan ng 40% discount. Mag-message lang sa hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline na i-message para maka-order door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products. May 40% discount ka pa. Mag-message sa 0946-967-3211. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Mga members, tandaan na maraming buy one take two promo ngayon dahil Members Day, pero huwag magpahuli dahil ang buy one take two promo depende sa available stocks dyan sa branch. Ito pong inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos. Sumainyo ang katotohanan. Nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternativo.
Ang gumagamit po kaming mag-asawa. Malaki ang naitulong. Yung haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa. Malaki ang naitulong. Yung haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo.
Ang gumagamit po kaming mag-asawa. Malaki ang naitulong. Yung haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Haplos ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa. Malaki ang naitulong. Yung haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Doktor Alternativo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Kitang mga Uragon, matibay sa trabaho, dai matugot